ni Leia sa bakuran ay nakadama na siya ng kakaibang kilabot. Mahirap ipaliwanag pero ngayon lang niya ito naranasan sa buong buhay niya. "Huwag ka matakot, mabait si Lola," ang tinig ni Dino kay Leia na pinisil-pisil ang mga kamay ng asawa. "Let's go inside," yaya ng lalaki at nagpatiuna ng paglalakad. Puro antiko ang mga kasangkapan sumalubong sa mga mata ni Leia. Tila dinala siya sa ibang dimension dahil sa atmosphere ng kabahayan. Old ancestral house ito, kabahayan pa ng mga kanununuan namin. Nagpasalin-salin sa maraming mga henerasyon, pero heto, buong-buo pa rin dahil napreserba. Pagmamalaki ni Dino. "Dino, iho." Ang tinig na nanggagaling sa itaas ng palapag ng bahay. Tumingala si Leia at nakita ang isang matandang babae na ngayon ay bumababa mula sa mataas na hagdan. "Kanina ko pa kayo inaantay." Ang nakangiting labi ng matanda na sinalubong ni Dino sa pagbaba. Tulad ng nobyo ay nagmano si Leia sa agwela ng asawa. "Iho, ito ba ang bago mong asawa?" Ang nakangiti pa ring wika ng babae na ngayon ay nakatitig sa kanya. Biyudo na si Dino sa edad na 30. Namatay daw sa isang aksidente ang unang asawa nito. "Opo, Lola. Nagpakasal na po kami sa huwes, pero balak po namin magpakasal pa rin sa simbahan," sagot ni Dino. Tumango-tango ang matanda. "Alam kong pagod kayo sa biyahe. Nakahanda na ang inyong silid. Magpahinga muna kayo habang naghahanda ako ng pagkain." Ikinapit ni Dino ang braso sa bewang ni Leia. "I'm dead tired. Ang layo ng biyahe natin. Magpahinga muna tayo habang inaantay ang tawag ni Lola." Aya ni Dino. Sumunod siya sa asawa. Sa dibdib ay bumangon ang kanyang pagtataka. Mula nang dumating ay wala na siyang nakitang ibang tao sa bahay na yun, maliban sa lola ni Dino. Ang bakal na gate ay bumukas na automatiko ng pindutin ng asawa. Ang dala nitong remote control para iyon buksan. Luma na at antigo ang bahay, pero naka-remote control maging ang paligid. Naikwento nga Dino sa kanya na mataas ang boltahe ng kuryente ng mga steel fences sa malawak na bakuran, kaya walang nagtatangka magnakaw o lumapit man lang doon. Nag-iisa ang bahay at malayo sa komunidad, at kung matatakotin ay hindi marahil magtatangka pang lapitan iyon. Ulila na sa magulang si Dino. Iyon ang alam niya. Ang matanda ang nagpalaki at nagpaaral sa lalaki sa Maynila. 30 anyos na si Dino pero wala sa itsura. Guwapo ang lalaki at talagang may pang-akit ang pagka-Maginoo. Malungkot ang buhay nito dahil 2 beses nang nag-asawa at parehong namatay ang mga iyon. Nagitla si Leia na marinig ang tinig ng lola ni Dino mula sa intercom na nakakabit sa isang bahay sa bahagi ng silid. Nakahanda na raw ang merienda. Hinihintay na raw silang mag-asawa sa komedor. Ginapangan na naman ng kilabot si Leia. Ewan ba niya, pero hindi talaga niya maipaliwanag ang damdaming iyon.
Nanlamig siya at nananayo ang mga balahibo sa isang walang dahilang takot. Pero talagang natatakot pa rin siya. Kain ng kain. Ang masiglang sabi ng lola ni Dino na ang tansya niya ay lampas 90 anyos pero tila mas masigla pa sa kanya ang katawan. Ngumiti lang siya at nagpatuloy na kunwa ay maganang pagkain. Mukhang mahiyain itong asawa mo. Ang sabi ng matanda. Pasensya na po kayo, sambit ni Leia. Naninibago lang po kasi ako. Lumaki kasi sa lungsod si Leia, lola. Nakukulture shock siguro sa kapaligiran, sabad ni Dino. Ko? Maswerte ka, Dino. At nagustuhan ka nitong asawa mo. Tipong mabait at mapagpasensya. Maganda pa. Biro ng matanda na tumingin kay Leia. Mamaya ay ipapasyal kita sa bakuran. Medyo malayo ang lakarin dahil medyo malaki ang aming bakuran at kulang ang kalahating araw para maipasyal kita sa lahat ng sulok. Masayang sabi ng matanda. Tama-tama at pababa na ang araw. Hindi na mainit ang paglalakad. Oh, hayan, huwag mong ipahiya si lola ha. Siniko pa ni Dino si Leia. Kay Dino na lang po ako magpapasama lola. Mapapagod pa po kayo. Maggalang niyang tanggi. Nako kung kay Dino lang naman ay baka mas matibay pa ang tuhod ko. Tsaka gusto kong makausap tayo ng sarilinan. May sasabihin ako sa iyo tungkol sa demontres ng asawa mo. Sekreto lang. At sinabayan ito ng isang malutong na tawa. Napatingin siya sa lalaki. Oo, huwag mo akong tingnan ng ganyan. Iniintriga lang ako ni Lola. Na alangang matatawa at alangang magseseryoso. Nawala talaga ang pagtanggi ni Leia nang ipasyal siya ng matanda sa malawak na bakuran. Nagulat nga siya dahil sa harap ng malaking bahay ay tanging magagandang mga bulaklak at mga puno hindi gaanong tumataas ang sasalubong sa mata. Sa likod bahay pala ay maraming puno at mga halaman na iba't iba ang klase na halos magpadilim ang mga iyon sa paligid. Bawat puno ay importante sa angkan namin. Anang matanda. Representasyon ng bawat isang pamilya namin ang punong narito. Para palang literal na family tree ang mga ito, ani Leia. Hindi pinapansin ng matanda ang komento niya. Nagpatiuna itong maglakad kaya halos kumandirit siya sa paghabol sa mabilis nitong hakbang. Dumaan sila sa mga pagitan ng baging na naglawit mula sa mga puno. Umiwas din si Leia sa mga matitinik na halaman. Huwari ay ibig siyang harangan upang hindi makita ang lugar na iyon. Napangiwi siya nang sa pag-iwas sa matinik na dawag ay bumagsak ang paa niya sa isang nakausning ugat at halos bumaligtad siya, kundi agad nakabawi ng balanse. Napalingon ang lola ni Dino nang mapansing hindi siya agad nakasunod. Nakita nito na nakaupo siyang hinihilot ang bakong-bakong na agad umalsa dahil sa pagkabatid. Bilisan mo! Makapangyarihang utos nito. Malapit nang lumubog ang araw. Nakadama na naman siya ng kilabot
nagsisituloy kung bakit pumayag siyang huwag sumama sa kanila si Dino. Paika-ika at palihim na kagat ang labing sumunod si Leia sa matanda. Pumagpag ang dibdib niya. Pakiramdam niya ay nasa loob siya ng kasukalan ng gubat. Sa pagmamadali at dahil sa hindi maayos ang paglalakad ay nadapa si Leia. Ngayon ay hindi na siya makatayo. Luminsad na ang buto niya sa bakong-bakong na kanina ay agad nang namaga. Napaiyak siya sa sakit. "Lola, hindi po ako makalakad," sabi niya habang sa isip ay lalong nag-uulol ang takot. Kung hindi siya makakalakad, imposible ring maalalayan siya ng matanda na makabalik sa bahay. Tiyak na maiiwan siya sa lugar na yun bago pa mapuntahan ni Dino. At naisip ni Leia, ito pa ang nagtutulot ng kaba sa kanya. Takot siya sa madilim at dahil papalubog na ang araw ay nagdagdag iyon sa karimlan ng paligid na halos binalot na ng dilim ng dahil sa matataas na puno at kasukalan. Nagulat pa si Leia nang may humablot sa balikat. Napatingala siya, umurong ang tila nang makita ang lola ni Dino. Matalim ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. "Lola!" sambit niya pero hindi na nasundan iyon. Pahablot siyang hinila ng matanda sa buhok. Napakalakas nito na halos matanggal sa anit ang buhok niya sa paghila nito. Sinubukan niyang hawakan ang kamay ng matanda para mapigilan pero wala siyang laban sa kakaiba nitong lakas. Habol niya ang hininga nang bitawan siya ng lola ni Dino. Halos mawala na rin siya ng malitao. Nang idilat niya ang mga mata ay tumambad sa kanya ang hilera ng mga taong puno. Mga puno na may buhay. Mga tao na kaanyuan ay kalahating puno at kalahating tao. Ibig sumabog ng ulo ni Leia at instinct marahil magsisigaw siya. Malakas na sigaw na maging siya ay nabibingi sa lakas. "Saklolo!" Natuwa ang mga taong puno. May humampas ng kamay na sanga sa mukha niya. Lumatay at nag-iwan ng sugat iyon. May isa uling humampas sa ulo naman niya. Mas malakas naramdaman ni Leia na tumutulo ang masagkanang dugo sa kanyang mukha. Hindi na nakapagsalita si Leia. Nagsunod-sunod na ang bira ng mga hampas, bayo, tulak at pagngudngud sa kanya. Dino, tulungan mo ako." Sigaw ng isip niya. Sa di kalayuan, nakahalukip-kip na nakatingin sa naggaganap si Dino. Tikom ang mga bibig. Walang emosyon na babakas sa kanyang mga mata. Sa pagdidilim ng diwa ni Leia ay waring nakita niya ang asawa nang lapitan ng lola nito at tapikin sa balikat. Nakangiti ang matanda. Waring binabati ang lalaki sa pagkakatuparan ng isang misyon. Ngayon ay alam na niya kung ano ang dahilan ng pagkamatay ng mga naunang asawa ni Dino. Dinadala iyon ng lalaki sa lumang bahay at ipinapakain sa mga kamag-anak nitong mga taong puno. Sayang, sa huli na niya nalaman lahat bago niya natuklasan.